guys! Welcome to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget subscribe and press the notification button for my next video. Ngayon, nag-ready kami. Pagpupunta kami ng Melbourne. 4 days kami nasa biyahe dahil lang trabaho ng aking jowa is truck driver. Papakita ko sa inyo ngayon kung ano ang buhay namin dito sa Australia at kung ano ang lifestyle namin dito. So, ngayon, nagluto ako ng baon namin to bring out his work. At papakita ko sa inyo kung anong buhay namin sa daan, kung anong ginagawa namin. So, let's go! Ngayon, nandito na ako sa truck. I-discard ko lang yung mga dala na yung pagkain at mga gamit. Ito yung mga... Ito naman yung bag. Cooler bag. Yung mga niluto namin pagkain. Ito siya. Ilalagay ko siya sa freezer. Para lang siyang cabinet, diba? I-on ko lang. Ilalagay ko lang mga pagkain namin dito. For 4 days or 5 days. I don't know. It depends his work. How long his drive. Depende kayo sa ano kasi siya eh. Parang nagde-deliver siya ng mga pagkain, mga foods, gano'n. At depende sa kung anong oras yung deliver at nang baba ng beb. Ito na. Iskala ko yung mga Yakult. Ayan. Mahirap na magutuman. Papayat ang besi nyo. Ayan, nakikita niya. Ayan. Dahil takot ako magutom. Dahil pagkain. Meron kami sa pagkain kaya nananaba kami ng dalawa. Dami no. Iba pa yun pagkakain kami sa labas. Shit. Bag. At ito naman ang kanyang bag. Pag naliligo kami, dala na namin dito yung nasa bulsa yung mga sabon, shampoo. Ito naman ganoon din sa akin. Nandito yung mga gamit ko. Pag shower kami, nilagay ko din dito yung mga sabon, shampoo. So, isang buhatan na lang siya pagka maliligo kami. So, ito yung mga drawer. Mga towel dito. At yung mga panlamig niya nandito. Panlamig, mga pajama. May TV din kami. Ayan. At marami siyang drawer. See. Ayan. At yun naman na ginagamit niyang sa work niya. Ayan ito. Ito naman. May kape kami dito. Mga gamot, tissue. At naman sa kabila ay yung mga paper plate. Paper towel. Marami pang iba. So. Ayan. Lalabas ko lang yung mga kailangan ko. Katulad ng mga headset. Ay, ito, ganito kaluwang yung kanyang truck. Ayan. Ito yung mga dala namin snacks. Pag mga emergencies na. Kinakain namin yung tuwing umaga, tanghali, depende pag gusto namin mag-snack. Nagay ko lang siya dito. Ngayon, lalabas ko lang ang oven. Mula dito sa drawer dito. Ayan ang oven. Lalabas ko lang siya. Ginagamit namin pang reheat sa aming mga foods. Look at that. Ayan, medyo releasing ko po ito mamaya. Ayan, mamaya na pagsadaan. Meron kaming mga dito siya sinasaksak. Dito siya sinasaksak. Dito. Hindi, iba siya. Magagamit na namin yung oven yan kapag yung truck umaandar na, kaya yung heat ng sasakyan yung ginagamit namin pang loop. Ginagamit namin power o electricity. So, nakakapagod guys, pero enjoy naman kasi nalilibot ko ang buong Australia. Minsan napupunta rin kami ng iba't ibang lugar dito, hindi lang sa Melbourne, sa Sydney din, at sa ito naman yung isang freezer, di ba, dalawang freezer yun, 1, 2, ito naman sa mga foods, at ito naman yung mga namin, mga water, milk, butter,
Ito yung butter, egg, chocolate, and another stuff. Bacon, ganun. Kasi, meron din kaming gasob dito, yung sa butane ba yung tawag dun? Wireless siya na cooking. Look. Yan ang kanyang work. Maraming truck dito. Yan. Nagde-deliver sila. Sila yung nagde-deliver sa mga company. Ang mga dinideliver niya is vegetable, fruits, ganun. Dinideliver niya sa mga ibang lugar. Then, pagka-deliver niya, kukuhalit siya na i-deliver niya mula doon sa trabaho, doon sa Melbourne to here. Ganun lang. From here, ni-deliver niya prutas papuntang Melbourne. Pagkatapos niya i-deliver yung prutas sa Melbourne, ngayon pupunta siya sa another company, magkakarga ulit siya na another products like vegetable o depende kung fruits naman dadalhin niya yun dito ganun lang. So umaabot yun ng 4 days or 5 days dahil napakalayo. At syempre kailangan din namin matulog every single day, 7 hours, at least one day, ganun. Yun. So now pupunta na ako sa sasakyan at bibili kami ng pagkain pang dinner namin mamaya. Kaya ito yung sasakyan na ginagamit namin pupunta ito sa work niya. Nakakapagod siya, guys. Sana ako doon. Siyempre, mas pagod siya dahil nag-drive siya. 14 to 15 hours a day. Mula umaga hanggang gabi. Minsan maabot pa ng madaling araw. Look, ang dami. This is a rugby farm company. So meron din mga another trabahador dito na galing sa ibang bansa like China. I think mga China yung mga nagre-repack yung mga vegetable and fruits. Sila din meron din taga-karga doon sa truck. At siya naman, yung jowa ko naman yung nag-drive. Siya naman taga-hatid. Siya naman taga-deliver, ganon. So, maybe not this year or maybe next year, baka mag-work din ako dito as packing. Magpapak ako ng mga fruits or vegetable, depende, or baka magka-harvest din ako. In short, magsasaka. Kung sa atin, magsasaka, ganon, tatrabaho sa bukid. So, ito, maraming bukid dito. Actually, andito kami sa bukid, para siyang bukid. Tapos, andito na rin yung kumpanya. Andito na rin yung repacking, packing. Andito na lahat. So, malaki siya, malaking kumpanya siya. Marami silang branch marami silang branch. Meron din sila sa Rockhampton, ganun. Ewan ko iba pang lugar, kalimutan ko silang pangalan nun eh. Kaya yun, sige. So, muna.